Mga team Danos Auto Repair Shop. Ayan mga ka-team. Andito kami ngayon sa Tansa, tapat ng SM sa may Petron. Ayan. Meron tayong ni-rescue ditong Nissan Grand Livina. Ayaw mag-start. Ayan. Nag-uulan kasi ngayon. Ngayon ang nakita ho natin, yung gasolina niya, ayan kung mapapansin nyo, may halong tubig. Ayan o, may halong tubig. Ngayon, ano ba dapat para maiwasan yung maghalo yung tubig sa gasolina? Si Bray, paliwanag. Iwas-iwas sa gasolina ng mga buwan, mumurahin, saka mababang lugar, yung mga bahain. Yan. Dahil dito, nagkaroon ng tubig yung tangke. Kaya hindi na umi-start, di ba? Ayan. Picture mo na, Tong. Saan ka ba nagpapagas, Tong? Sa Shell lang kayo magpapagas. Sa Petron. Nasa Petron tayo. Ayan, iwasan nyo po ha. Kasi paano i-start yan kung may halo yung tubig yan? Diba? Nandito kami ngayon, nag-rescue kami. May ginagawa ko kami sa shop kasi. Kaya lang, siyempre kailangan namin iwan yung shop para lang makapag-rescue. Ayan o. Ayan. Yan, Nissan Grand Livina. Ayaw na mag-start dahil nga napasukan na ng tubig. Kaya sama nga yung sinasabi ni Chief Bray na iwasan nyo yung pag maggasolina na may mabababang lugar, di ba? Ayan, kasi nahaluan ng tubig. Ayan, ayan. Ito yung mga tools namin, syempre, lagi kaming handa. Paalam na kayo at sa simpleng content natin. Huwag kayong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Team Danos. I-press nyo lang yung subscribe button at yung notification bell para lagi kang updated sa mga trouble. Kabisado. Chip Tong, hindi mo kabisado yan, paalam na lang. Okay, Team Danos Auto Repair Shop. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa aming trouble. Ayan, kami tayo. Okay, maraming salamat, Team Danos. Paalam, Team Danos Auto Repair Shop. Thank you.